Ay, sino ba ang kaaway ng ibon na ito? Bakit anong lakas ng boses? Na-curious tuloy ako kung anong itsura niya. Kaya guys, sabayin niyo ako. Tingnan natin kung ano ang itsura ng ibon na ito. Kasi ang lakas ng boses niya, parang may kaaway. Napansin ko ito, lagi siya pumunta dito araw-araw, pero ngayon lang siya nag-iingay. Nagtaka ako kung bakit siya maingay ngayon, kaya tingnan natin. At chine-check ko sa sa Google kung ano ang pangalan ng ibon na ito. Ang pangalan niya ay Asian Coel. Ito ang nag-iingay sa madaling araw na minsan nagigising ako sa boses nito kasi ang lakas talaga ng boses niya. Kaya ngayon nag-iingay siya Kaya sabay tayo tingnan natin. May ibon naman na nag-iingay sa kabila, nasa ibabaw ng ng bubong. Yun naman ay tinatawag na spotted dove. Daming ibon dito. Araw-araw makakita ka na iba-ibang klase ng ibon. At ito namang Asian Coel, kaya siya na palagi dito araw-araw sa garden namin kasi kumakain pala sila nito ng bunga na ito ng palm trees. Sa kabila may kasi sa kabilang puno may bunga na maraming hinog. Kaya yun pala ay kinakain nila. At pakinggan nyo ang boses ng spotted dove. Ng ibon, parang ito na lang ang radio ko araw-araw.
nagbubukas ng video kasi nakikinig na lang ako sa mga boses ng ibon. The next day. Ito si Asian Cowell, tahimik siya, kaya si Spotted Dove naman ang nag-iingay-ingay na sa bubong ng bahay. Sana guys, nagustuhan nyo ang video ito, at kung nagustuhan nyo naman, paki-like na lang at or share at subscribe na rin sa channel ko. At huwag lang kalimutan pindutin ang notification bell para malalaman mo ang sunod kong video. What?